By the way, I'm Ben nga pala. Ako nga pala si Gunyang. Success! Jo, kita man ni Ben na eh. Madimit ilang langanan, ano mangyayari kanyanan? Nan-anuhan sa amit ting. Sobra ati kilignan, so kaskastan. Jo, kita man eh, ano mangyayari kanyanan eh. Are you feeling better? Sino naman yung kachat mo? Si attorney ba yan? Hindi, yung kaibigan ko to. Na taga China, half Chinese, half British. Paano mo naman nakilala yan? Sa TikTok, kinuha niya yung number ko. Tapos kinausap ako. Eh, mukhang mabait naman. Yan ba yung nag-i-invite sa'yo sa China? Oo, kaso na-cancel noon yung flight ko. Bakit naman? Kulang yung supporting documents ko. Kailangan daw ng request letter of invitation. Kasi yung flight ko, sponsored trip. Ah, ganun ba? Oh, ayan, tapos na. Ba't ganyan yung kuko mo? Ganda. Pinapabayaan mo, mas maganda pa sa kuko ko. Maganda na ba to? Nakatado na kasingat niya ng isit ni puro daga. Eh, pabaya ka sa sarili. Pati ang balbas mo, tingnan mo nga. Ang bilis sumaba. Palagi kasing nadidiligan to. Kaya mabilis umaba. Sikaman ti panay ti inom na ti tubay to. Tsaka wag mong sabing trip mo ring ahitin tong balbas ko. Bakit wala kang kaamor-amor sa katawan mo? Siguro, pag nag-ayos ka, hindi ko lang alam. Ba't naman ako mag-aayos? Tsaka sino ko mati pagapwakit to? Nagmait nga rin ti biyag ko, nagulimik. So no, iso ti trip mo. Pakita nga yung kausap mong Chinese na sinasabi mo. Doon eh. Tama na eh. Hala, ang ganda naman yan. Walang sinabi tong puti ko. Tapos ang sexy pa. Siguro nililigawan mo yan, no? Hindi. Kaibigan ko lang to. Kaibigan. Ben, Bang, makabanog. ano na tato yung ramitin tata na milita mo bandaw. Kaya mo, salapay ka pala kanyak. Duwa nga, black, ti kalsada, baba ka, tapos si kantumay. Tanong mo, di ba, sisinuplat lang kasi day. Sirot! May kan. Ano, parta ka, mang? Ako nagdagsang ka. Purang lagor ta, sungo mo. May kita ni baka mamatuligan ta. Barta ka ba nagsektang ko? Sikamat. Partak ka mo ito, naging enjoy ako pelag sakay ka. Kaya nakaduwa nga plakon, sikamat ta, tungtungan tada, magan. Yung sirot, nan. Niyato mo ako. Oy, sige ka. Hindi, Rod. Ay, apo, nagkagsing ka mo ito. Kasing dagsing tamuging mo, naglapad kami. Hey! Tig! Tigas ka pinagkapapo mo kasi nakalasumbong. Tig! din. Okay. Sino nga yan, Jo? Jowa ni Baka Jai? Juwa na kita dyan, nga di naman mo agaram. Mas Jaya? Shot. Mag-agaram. Ura mo magaram. Kaya nakagurta dyan. Tama na reject ka. Wala sa tsura yan. Nasa diskarte lang yan. Pau, pag bilbiliban na kabain, sige manggarad. Follow me. Ato yan. Gay, tan! Siguro, gabi-gabi mong kausap yan. Once a night lang naman. Pero hindi ako nagtatagal kasi English, may busan na. Uray nga rotawan no brag, ibaga kidaramidik. Pag may gusto nga akong tanongin, hindi ko na matanong kasi English Sila ka naman. nasig sigurado, siya man mo na. Bak, sino natin ka duwam? Ni Gunyang, gayim ko. Adamot lang iti ipakamamok kanya na. Gayam ko. Ben, lapit. Bakit sino yung mga yan, Baak? Si Anjo, tsaka yung kasama niya, kapatid niya, si Ben. Oo. Kuya ko.
kisti sabang, kuya ko. Gayam talang kamamuta di pispan. Apay mating pa kang kap sa ta, kang ingas na may. Kakaingas. Nagwawa mo kanyam ah. Hindi ta maging lang tayo tsura. Lamang alati duwa nga digos. Kasano ko ng mga lamang ti digos nga kunam. Kadi ka magdigdigos. Nagbangsit peta sang aw mo, nagsanger. Tala ka man. Makamamual man. By the way, I'm Ben nga pala. Ako nga pala si Gunyang. Success! Joe, kita man ni Ben na eh. Madimit ilang langanan, ano mangyayari kanyanan? Nan-anuan sa amit ting. Sobra ati kilignan, so kaskastan. Joe, kita man eh, ano mangyayari kanyanan eh. Kinason. Hoy! Ngawang kamantanay! Ay! Naya pa yan! Huh! Nay, agkumbulsong kansan. Kanaramis ka. Ano nga na ni Gunyang? Oh my God, ito tayo, papagpagkal ka kanya na. Gunyang, pagpagkal man ni Ben na eh. Ano ngam sa? Yes! I'm happy! Di na ako magpaligaw-ligaw pa. Hindi pa ako manligaw sa'yo. Ang bilis mo naman. Ngayon pa lang tayo nagkakilala. Ano ba naman tong mga tropa mo, Baak? Makapakigtot ka mo. Punit entrada mo niya. Mabilisan naman. Punay, nagtibay kan Ben. Awanti, kwalis-kwalis na na. Yun talaga ah. Nariga tayo ako na mauna anak pa. Pinanindigan mo talaga nga kinapuskulurupa niya. Apay, awan man ti marami dyan niya, ta arito kayo manayin. Pati ate gayim ko, paglulukwan nyo. Yung mangluluko ah. Seryoso ak. Punit abinan. Pakit-cute pa eh. Damdam magkisiw ka manayin. Hindi na ako magkikisiw, Anjo. I'm strong. Baak, aalis na pala ako. Biglang sumama yung pakiramdam ko. Sige. Ay, ewan eh, nag-awid ni Kunyangin Ben. O Baak, alis na ako. Sa susunod ulit. Ha? Sayang. Nag-awit mo din. Punayin talaga sinambot mo ata pudot ito gaw na. Apay ka sa tatsura, mas lang ka na paay. Baka hindi may turturugan na dyan, Baak. Please lang. Ilakad na man. Yung kisti sa ba, may lakad ka? Jack to pa yung mga garib. Tanay ni Anjo. Ay, matin! Ang tiwala ti kabukaan na ata. Sulutan ng tupay. Sulutin. Puri kanyam lang ah. Talaga lang ah. Patasin mo rin mo na dyan. Agat-agatin ka. Ay, Madin. Kanyam latan. Nagmatista kaga mang. Nilagit din ni Benny na yan. Pigsa ti tamam. Ganyan talaga. Nagmamahal eh. Hindi nyo kasi nararamdaman yung nararamdaman ko. Punit na nagmamahalan niya. At dapat na pakiramdam mo. Natatagtiarak na bagay maun. Iso nga raw. Nagsangero rin agad-dayo. Nagpigsa ti aura di arak na. Talagang ganyan. Kasama na sa katawan ng mga pogi yan. Nya ko nam, pogi. Hanangkaw. Ang over mo lang ata. Ang tagawid doon. Bak, kamin. Tan. Nalakit niya yung aduwan na yan. Mataka ko ni Andres. Hindi kaya mga pagdalo sa atin. Nakinis eh. Una yung boy. Nagkinis mo't yung nagkintamati ka din naman. Kaya gumagamit tamit ha? Ito ni, GR4 Extreme Degree sir. Mahit nga pangikat ti ko ata, ito mangkin nga grasa. Magaling mo lang dilugan ko ha. Nagdalos ni. Maya nagsilingain.
Nay, May tayo. Alam na nagdalos sa kadena na Oh. may cut pa iso nay. Kulang ata, ibabad mo lang 3 minutes to 5 minutes. Sama ko kuskusin. May cut no kan. Alam na nagdalos na Terus ka pa iso nay. Tapi kanino motor ato? Kanyak Kay motor mo ay. Pahatak ko na kung pagbayad ko. Sayang ay. Nagkalas mo na din sukat mo. Di ba alay, basta tumaray. Sa bagay Oh, nagkinis yun, nagsilingin na eh. Kung pa'y makita mo lang is nakadagrasa na Kita man Pagagatangan nga ikasta. Di TikTok, Lazada, Shopee, Mabalin o gurdura may salang. Balay, basta pagbayad mo. Gurdura ito mga raw gamitin mo di ka dinak. GR4 degree sir. Oh, Kita mo na Magmayat buya na Dalos na nagkinis na rin na